nandito kami ngayon sa room ni Madam Mercy. Hello, Madam. Hi po. Thank you guys. Thank you. So, ang ginagawa namin ngayon ay, anong ginagawa natin ngayon, bro? Install tayo ng system. Nag-install kami ng mga wall fan. Time check. Time check. Nanong oras? 6:30. 6:30 ng gabi. Oo, ng gabi. Na, Gabi na, ayun. Sa kami ng gabi. Mas cute. Oh, ayan yung donation from Madam Berly. From Madam Berly. Ano masasabi mo, And Berly? Madam Christina. And Madam Christina. Ano masasabi nyo? Yung mga parents. Sa mga parents, no? Yan. So, nagpatak-patak yung mga parents para makabili ng bagong wall fan. No? Yun. Ilan yung wall fan na bago ngayon? 4. Oh, isa. Dua. Ay, tatlo lang, Berly. Tatlo lang. Oo. Tapos, meron tayo Ayun, no? na may Bluetooth speaker. Ay, wow! Social naman, electric fan. Bluetooth speaker yan po. Ay, wow. So, ayan guys, oh. So, ayan. Ali kaya pasiksak kasi po magkamali ka na par. Para malaman nila. Wow. Safety first. Ay, wow. At ayun guys, may bagong Bluetooth electric fan. Ayun, no? Yun, no? May pa-sounds pa siya, no? Kaya na pala magdalang timer. Social naman itong Bluetooth electric fan na to. So, ito yung kwarto ni Madam Mercy. So, ang ginagawa namin guys, sinusuportahan namin siya mag-install ng kanilang wall fan para mas komportable ang kanyang estudyante. Madam Mercy, ilan lang ang estudyante mo? 38 po. 90 boys, 90 girls. Okay, ayun, 38 yan. Ayun, so, mapupuno na yung estudyante to. At least, press ko na yun. Komportable na yung mga estudyante natin. So, salamat sa tulong ni Madam Rona. Ay, at sa tulong ni Berly. Ayun. At sa tulong ni Prosoto. Hi. At sa tulong ni Paring Albi. Oh, pare. Oh. Salamat. Yan. Higpitan lang natin. Try natin higpitan. Okay. So, tutulungan ko na sila. Ayun, wow. Lahat sila umandar na. Ayun, no. Umandar na, oh. Ayun, no. 4 na wall fan. Tapos, meron pa isa rito. So, ito bibilan na lang nila ng LSE, tsaka lock. May cover naman siya, yun. Yun, gumagana yun, kaso walang lock yung LSE. Medyo delikado. Ito ang gumagana. Asa yun. So, 1, 2, 3, 4, 5. So, 6 na rin. 6, 7. Ito tayo? 7. 8 na electric fan ang gumagana rito. So, komportable na yung mga estudyante natin. Ano masasabi niyo mga student? Hooray! Thank you! Thank you kay Madam Berly. At tuwang-tuwa naman si Ma'am Mercy. Ano masasabi mo, Madam? Of course, maraming salamat to everyone. Ay, ayun ang mga tumulong. Dear sponsors, dear parents, and countrymen. Paring Alvin, oh. Ano ginagawa ang pare? Maglinis ko pare. Ay, wow. Pag-ilinis-linis pare yung malalako. At sa tulong ni Madam Gos, Okay. parents, PTA President. Ay, wow. Magsasalam. PTA President. Congratulations, Madam. Thumbs up. Madam Rona. Sabi po lang po ako dito. Saling Tama lang puso. po ako magkakaskas. So, ayun guys. Ayun. So, ayan guys. Ito ang kanilang labas. Ito. Room 104. Aywa.
Okay, thank you very much guys sa panonood ng aking video. Salamat. Thank So, you, sponsors. thank you. Brother Richard. Okay, shout out to Richard Bo. Thank you very much, Richard Bo. Okay. Ay, wow. Okay, there we go. Thank you very much again. Okay, bye-bye.